bulaklak sa riking leguan, anyapin mo meto ketawan, tururuking kekang kabanalan. O induning Diyos, malunus ka sa karening alipan mo, patawad ka po ke kaming Hindu, birening pakalulu. Sulu na kaning metonelangan, ikaing bulaklak sa riking leguan, anyapin mo meto ketawan, dururupking kekang kabanalan. O induning Diyos, malunus ka sa karening alipan mo, patawad ka po ke kaming Hindu, birening pakalulu. Roberto and Priscilla Cason and family, Nelson and Severina Sun and family, Antonio Timbol and family, Mr. Ramon and Mrs. Rosana Villegas and family. Kapasalamatan da naman digmag masusi King Aldodang Kebaytan, di Aisel Maris Cuerdo, Aisel Morin Cuerdo, Stephen Andrew Tolentino, Safe Travel, Raul Christian Roque and company. Special intention, Dietz and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Malvin Manalang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ronald and Agnes Lau and family. Good health, Norma Kembao. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Amalia Sumang, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago, Rosel Montemayor, Bianca Marie Santiago, at Joy Manalo. Para kingalananggang kapainawan, ning kaladwa dari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Marcelino, Jesus, Valentino, Jose, John Paul, Pamela, Maribel, Demetria, Andres, Akipo, Ireneo, Sebastian, Dominador, Marcela, Josepina, Jeruel, Roberto, Adoracion, Roberto Death Anniversary, Rodolfo 40 Days,
at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Kilagyo ng ipampo ng anak, ang po ng banal na Espiritu, ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyago ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan. May pagat panapon po. Ini po yung kaulingi sa tamong pamon, kaniting krusada ng Birhen. Nyabang kanita, bebetang matampang ganap kaniting kapag masusyan, sisyan tala pa rin kasalanan tamo, at manyad pantawad at pakadudu, kingapong Ginoo. Laus dugtangin ng yapsing, pamanyising kasalanan, magkumpisal ko, king Diyos, mayang kutu, at kaya kayo kapatad, hindi may kasala kami na, kinisip, amam at dapat, at mayariwang kapulangan. Kulinita, panigapuko, kasanta Mariang, kapilamang Birhen, karisablang Anghel, ampon Santo, at kaya kayo kapatad, king ipanalayin ko, king Diyos, aginu tamo. Ing Diyos, sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie, alangangga.
Manalangin kamo. O lubos mayupaya talaga hanggang Diyos, binyemeng mo na Birhen Maria, ing maligayang induning anak mo, antimong metong asyas ning sikanan, karing sablang mamaos king kasaupanan, king kapamilataning pamamilatanan, maging matibe kami sana king kasalpantayanan, matutugon king kapanayan at mandatila king lugo. Iti adwan mi king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, mabibiyem pong magari kambe mo, king kami tunganing banal Espiritu, Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibat, king libro ng Judith. Judith tinasna ing siwala na, at nga nang miksalita. Purianye ing Diyos, purianye. Purianye ing Diyos, aemik kait, kim pakalolo na, kim bale ng Israel. Nune sinintang nala, ring kasalang tamo, kaniting kabengyan. King kapamilatan ning gamat ko. Erabalo impiramdamda ring tao. Mga pasiklodla king gabon, at sinambala king Diyos. At ngarang kinulyo, antimong metong mong siwala. Minuan kat mipuri, oke kaming Diyos. Nginin simbulat mula kamarinayan, king aldo iti, ring kasalang mi. Osiyas, nga nang migsalita, kanita kang Judith. Minuan kasana, o inang kong pakamalan, panwana na kasana, ning Diyos a kakatas-katasan. Maygit ka ring sablang babay, keti king labwad, at may puriya ing ginong Diyos, ing miglalang king banwat labwad. Ngening inantabayanan ako, king pamanabtab mo, king batal ning leader, ding kekatamong kasalang. Ing pamanalig apepakit mo, makalingwan, king kaisipan daring tao. Nune iti paganakana, kapilan man karela, ing upaya na ning Diyos. Ing Diyos ipagkalam na sana, kapilan man, ing ika mirangal ka, at miyablasanan karing kalam. Antina ning emo pikabiyang imbiemong sarili. King oras ay ing bansa tamo, tiyong makalupase. Kim paglakad mong mitmong katuliran, king arapaning Diyos tamo. Ding sablang memalen, ngarang mekibat. Amen. Amen. Ing amano ning Ginoo. Ing kasopan ko, o magligtas a Diyos ko. Ing ginuya insuluko at kaligtasan ko, nino impitakutan ko. Ing ginuya ingkuta nimbiye ko, kanino ko mo tumakot.
Angyang libo-libo la ring kukubkub ka na ko. Eya mitakutan ining puso ko. Angyang sago pala ka na ko king labanan. Eko pamurin milako kapanaligan. Metong mong bage ingaduan ko king Ginoo. Metong mo impaninasan ko. Kimbalening Ginoo, karin kutok nang king kekaba ning biyeko. Bakong tamasan inyo mo ning Ginoo. Migising balang munag, kilob ning templo na. Uling ka rin kakambila na ko, kilob ning tuknanga na, kimpanawon ning dewakan, sa salikot na ko lalam ning bubunga na, darayo na ko kimpanganib, at bibili na ko kimbundok amatas. Nuan la retang makirandam, king amano ning Diyos, at tutuparanda. Ginuman tabi kaya kayo. Pamipasyag king maya pabalita agpangkangwan. Jesus nga nakang Nicodemo, alapang miras karin banwa, nunemo itang tinipa ibat banwa, at itiyapin inganak ning tao ayatyo banwa. Nung makanano ning tinas Moises itang ubingan at ansu, king metong aasta, karin king desyerto, makanyanyang sukat itas inganak ning tao. Banketa ing ninumang maniwala kaya, magkamit yang biye alanganga. Wa, ing Diyos tutunay ang kaluguran ng yato, ang gaking binyene ang kabubugtungan ng anak. Banketa ni numan ning maniwala kaya, yami pahamak, nunemi kabiyayang alanganga. Ampating Diyos, tinubod na ing anak na ketiking yato, para ukumane ing yato. Nune para iligtas ne king kapamilatan ning anak. Ing mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Magandang hapon po ulit sa lahat. Dumating na nga po ang oras na ibabalik na natin at ihatid na natin uli sa kung saan patente ito pong
dalawang banal na larawan ng ating pananampalataya, ang Santo Cristo del Perdón at saka Virgen de los Remedios. Sa mga nakaraang mga araw po maraming naglamay. Marami ring nakikain. Pati po ako mukhang naragdagan ng aking weight. Kaya feeling ko po sa mga panon nandito itong dalawang larawan, talagang lamay. No? At alam niyo po sa mga lamay, pag may mga patay, talaga naman may mga dumarating para makikain lamang. Meron naman talaga dumarating na inuubos lang yung lelot manok. Yung sopas. Kung mayroong ang butong pakwan dito, palagay ko marami rin yung basura ng butong pakwan doon sa labas. Marami rin nakikipagkape. Kulang na nga lang walang umiinom At saka walang nagsusugal. Lamay na ang dating. Pero alam niyo po, ganun pa man, nakikain man, inubos man ang kape, maraming makakain ng lelot manok. Masaya pa rin. Kasi para sa akin yun kahit nandito lang sa paligid, isa ng pakikibahagi, isa ng pakikisa na sa presensya nitong banal na mga larawan. Parang pagbisita natin ng mahal na Birhen at ng ating Panginoong Jesucristo dito. Ang feeling ko po pag ganon, para bagang pag umuwi tayo sa mga matatandang bahay. Di po ba nung maliit pa tayo, sasama tayo ng mga magulang sa matandang bahay, magmamano sa mga matatanda, tayong mga anak, nandun sa baba, tapos magmano at doon maglalaro. Samantalang mga magulang natin, kausap yung mga lolo't lola natin, mga tito't tita. Pero tayo nandoon. Pero naniniwala po ako, kahit hindi natin kakwento si lolo, si lola, mga tito't tita, masaya sila kasi nandun tayo. So, ganoon din po dito. Lahat ng mga pumunta dito, kahit nakikain, andiyan lang. Yan isa ng pakikisa at pagsasaya sa presensya nitong mga banal na larawan. At ngayon nga po, ang oras ito ay oras ng mga funeral masses. Kung hindi mang kasal. Pero nung bata po ako, mga ganyang oras ng pagbibindisyon ng mga patay at oras ng pagmimisa sa mga yumao. Kaya feeling ko po ngayon, para tayong maglilibing. Para natin ihatid sa huling hantungan itong nagmahal sa atin at minahal natin kahit mga 7 araw lang. At alam niyo po, pag mga ganyang libing, o kaya pag may nakaburol, ito man lang ang aking ginagamit na analogy. Alam niyo po, ang lagi kong makikita sa mga kabaong, nakalagay doon ay doon sa pinakasentrong ganyan, kung minsan makikita mo image ng mahal na Birhen, image ng isang kalapati, o kaya larawan ng isang krus. Pero kung minsan po makikita ko, yung libro, nakalagay, The Bible. The Bible ang nakalagay. Pero sabi ko, kulang yung The Bible. Bakit? Kasi po, pag The Bible lang, alam niyo po bang kahulugan ng The Bible? Actually po yan ang original ng The Bible is Ta Biblia. Ta Biblia. Yan po'y salitang Griego. Ang kahulugan lang ng Ta Biblia ay mga libro. Mga libro. Kasi yung libro, pinagsama-sama yung iba't ibang mga libro. Kaya pag sinabi mo lang mga libro, parang walang kwenta. Walang saysay kung mga libro lang. Kaya ngayon po mayroon akong nakikita. Pag nandun yung librong yun, nakalagay the Bible, dun sa baba nakalagay the Word of God. Kasi mas ito ang may sinasabi, ito ukol dun sa libro. Na ibig sabihin, ang laman ng libro ay ito,
ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Walang kwenta yung librong yon kung hindi niya laman ang salita ng Diyos. At para sa atin po bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano, napakahalaga sa atin na pinalipad o kaya pepasulapon ng Diyos ang kanyang salita. Pinaalam niya sa atin ang kanyang salita. Kasi para sa atin ang kanyang salita ang gumagabay sa atin, patnubay natin, tumutulong para tayo baguhin, para tayo makapagsisi at maayos-ayos ang ating buhay. At nga po, ang kanyang salita ay nagbibigay ng kaligtasan. Yan po ang Bible. Salita ng Diyos, gumagabay, patnubay, nagbibigay sa atin ng kaligtasan. Kaya mayroon pong isang pastor yata ang gumamit nito. Sabi niya, the blueprint of our life as human beings is the Bible. The manual of our lives as human beings, yung manual na yan, it's the Bible. If you want to know the purpose of your life, kung bakit ka nandiyan, then you have to read the Bible. At napakahalaga nga naman po, no? Na sa mga bawat bagay, mayroong mga manual para maintindihan mo at alam mong gamitin. Kahit tulad lang po ng mga electric fan na to Kayo po ba, pag binigyan kayo ng electric fan, alam niyong i-assemble? Pag kayo ba'y binigyan ng ganitong camera, alam niyong gamitin? Pag binigyan kayo ng cellphone, alam niyo pa kung paano niyong kalikutin? Kung hindi niyo alam kalikutin, read the manual. At yung manual na yan ang magtuturo sa inyo kung paano yan gamitin. Ganyan daw po ang Bible. Ganyan ang Word of God. Written in the Bible. Manual siya ng ating buhay para malaman natin kung anong dapat nating gawin dito sa mundong ibabaw. Ang Bible, nilalaman niya ang salita ng Diyos at ito ang aakay sa atin para maunawaan ang kahulugan ng ating buhay at yun ang ating isabuhay. Alam niyo po, sa araw na ito, pista ng anak ni Santa Monica. Kaya nagtatalo kami rito kung anong gagamiting liturgy. Sa Mahal na Birhen or kay San Agustin. Pista ni San Agustin. Meron ba tayong image si San Agustin dito? Ayun, doon. Pista po ni San Agustin ngayon. Actually, malaking pasasalamat natin kay San Agustin. Bakit? Kasi sa pamamagitan niya, nakilala natin ang kanyang nanay, si Monica. Wala naman talagang istoryang nakabukod para kay Santa Monica. Lahat ng istorya ukol kay Monica, nalaman lang natin sa kanyang anak na si Agustin. Pero ilan po natin kung sino si Agustin. From sinner to saint, sabi nila. Kasi si San Agustin daw, nagmana sa kanyang tatay na si Patricio. Pagano ang tatay ni Patricio, kaya silang magkakapatid, hindi rin ganun kagad na binyagan. Kasi siguro kumukontra si Patricio. Si Monica ang Kristiyano. Kaya hindi nabinyagan itong mga anak ni Monica. At ito ngang si Agustin, nagmana sa kanyang tatay. Mukhang happy-go-lucky. At alam po natin na nagkaanak siya sa pagkabinata. Mayroong siyang love child. Ang pangalan ng kanyang love child, Adeodatus. Adeodatus. Ayan, pero parang maagang namatay yung kanyang love child. At naghiwalay din sila ng kanyang naging karelasyon. So anyway, ito po yung laging dasal ni Monica, ang pagbabago ng kanyang pamilya, lalo ng kanyang asawang si Patricio at saka yung kanyang anak ni Agustin. Si Agustin. Lalo na si Agustin po actually si Agustin matalino, matinik, magaling pag mag-isip.
Kaya naging professor po siya. Kaya lang nga lang, medyo iba yung takbo ng kanyang isip. Medyo mas makamundo pa. Kaya yan po laging dinadasal ni Monica na magbago si Agustin. Pero alam niyo po, minsan, napadpad ng Milan si Agustin. Kasi ang Milan, nung panahon na yon, yun ang parang pinakasentro sa Italy. Yun ang lugar ng mga titulado. Parang Manila. So kung gusto mong umunlad, umangat, gumanda pa buhay, then isugal mong buhay mo doon sa Milan. Kasi para sa kanila, nandun ang opportunity. Kaya pumunta po si Agustin doon para lang sa kanyang profesyon. Pero mayroong isang kwento, habang nandoon siya, napadaan sa isang katedral at narinig niya ang isang pangangaral. Sabi ng nangangaral, anong mapapala ng isang tao? Mapasa kanya man ang mundo, mawala naman ang kanyang buhay. Alam nyo, nakapag-isip-isip itong si Agustin. At little by little, yun ang simula ng kanyang parang pagtalikod sa lumang pagkatao, sa masamang pagkatao. At yung nangaral pong yun, na narinig niya ay ang bishop ng Milan, si Ambrose. Si Ambrosio, na ngayon po santo rin, si Saint Ambrose. At si Monica, dahil nandun sa Milan ng kanyang anak, sinundan din niya doon at nakilala din niya si Ambrosio. At alam niyo, si Ambrosio ang naging marriage counselor ni Monica. Parang doon binuhos ni Monica ang lahat ng kanyang kalungkutan, hinanakit, paghihirap. Kaya kitang-kita daw ni Ambrosio ang talagang luhang tumulo sa mata ni Monica. At ang nasabi lang ni Ambrosio kay Monica, yung ganyang luha, yung ganyang patak ng luha, hindi mawawalan ng saysay. At yun nga po, nagbago si Agustin because he was able to hear the word of God through Saint Ambrose. At si Monica, naging parang, she was guided well by Saint Ambrose. Ayan ang salita ng Diyos. Nagpapabago, nagpapaisip, at umaakay sa atin tungo sa direksyon ng katinuan, ng kabutihan, ng kabanalan. Yan ang binunga ng salita ng Diyos kay San Agustin. Kaya, si San Agustin po ngayon ay kinikilala natin bilang isang doktor ng simbahan. Doktor, hindi dahil pag lumapit ka sa kanya, gagamutin kanya sa iyong mga sakit. Hindi lahat ng doktor nang gagamot. So, hindi po physician si Agustin. Doktor, ibig sabihin, dalubhasa, expert, teacher. Ganyan po yan kasi doktore, to teach, ang kahulugan sa English, sa Latin. Kaya ang doktor sa simbahan ay nagtuturo, dalubhasa sa pagtuturo. Kaya siguro po dyan din ang galing ng salitang doktrina. Kasi doktrina is katuruan, katotohanan na dapat nating paniwalaan. So yan po si Agustin. Sa pamagitan ng salita ng Diyos, siya naging dalubhasa din sa pangangaral. At ang maganda po rito, ang pangangaral na yan, ay hindi lang niya ipinamalas sa galing ng kanyang dila, sa galing ng kanyang pag-iisip,
kundi pinamalas niya sa kanyang ugali, sa kanyang kabutihang loob, sa kagandahang loob. No? Para bang si Ambrose, no? Ang salita ng Diyos, hindi lang yung salitang pinalipad niya, kundi nakikita ang salita ng Diyos. Nakitang salita ng Diyos sa buhay niya. Sa araw din pong ito, kaya ganyan nating tinatanghal ang mahal na Birhen. Kasi para sa atin, siyang tunay nagdadala ng salita ng Diyos. Dinala sa kanyang sinapupunan ang salita ng Diyos at sinagkatawang tao. Pero para sa akin, yung nagkatawang tao yung dinala niyang salita ng Diyos, hindi lang iniluwal niya sa kanyang sinapupunan ang Panginoong Jesucristo, kundi iniluwal ni mahal na Birhen ang salita ng Diyos sa kanyang buhay. Yung ganap na pagtitiwala, ganap na pagsampalataya sa Diyos. Kaya sa kanya po yung marapat na saka na ako, ang agpangking sinabi mo. Etong mahal na Birhen, ano man ang sinabi ng Diyos, binubuksan niya ang kanyang puso at kalooban para itong mangibabaw at itong mangyari. Na yung salitang yon, hindi na lang salitang lumilipad sa ere, kundi nakikita sa kanyang pag-uugali at buhay. Kaya sa atin di po, yan ang paalala sa atin ngayon. Tayong lahat na ginagabayan ng salita ng Diyos. Tayong lahat na pinapatnubayan ng salita ng Diyos para tayo baguhin, akay, tungo sa kabutihang asal, kagandahang loob. Sana hindi lang po yan manatiling sa ating kaisipan. Ngayon pa naman po uso yung mga Bible study at Bible quiz. Marami pong marurunong dyan na memorize sila yung mga pangalan o characters, mga verses, mga chapters. Pero hindi po sapat yung ganan na alam mo yung laman niyang sinasabi nating Bible. Dapat yung salitang ating nababasa dyan at naririnig, ma-translate natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Yung salita ay maging ugali natin. Yung salita ng Diyos ay maging gawi at dapat, no? Mga dapat. Dapat siya kaya katamo. Kung minsan po sa ating mga Katoliko, napakadali nating akain ng mga ibang sekta. No. Ba't kayo mga Katoliko sumasamba sa mga Diyos-Diyosan? Tignan nyo, hinahaplosan nyo pa mga kahoy lamang. Anong kapangyarihan yan? No. Kayo namang Katoliko, pag narinig yun, oo nga, no? Pag hindi mo alam, pag hindi mo naintindihan, tatango ka na lang. Kasi hindi mo naintindihan. Kayo po ba, sinasamba nyo yung mga kahoy? Sinasamba nyo ba yung mga larawan? Sino ritong sumasamba ng larawan? No. Kung minsan, hinahalik-halikan pa yan. No. Paano natin ipagtatanggol yung ganyan? No. Paano natin ipagdidepensa ang ganyan? No. Kagabi pa naman po kahit umuulan nagprosesyon tayo Dito, nagprosesyon kami rito. Inikot dyan. Ang daming mga images. Lahat ng mga patron ng aming parokya sumama sa prosesyon. No? Nandyan yung mga iba't iba. Ngayon, inuwi na po yung iba. No? Pati si St. Jonathan, pinarosesyon. Pinarosesyon lahat. No? Dumaan tayo dito sa Metodista. Doon sa born again doon. Ano kaya sinasabi sa atin ng mga ganyan? Ito yung mga Katoliko.
sinasamba, mga kahoy. At siyempre po, hindi po ganyan. Hindi yan ang turo na sa atin ng simbahan. Kasi sa atin, ito'y mga representations, ito'y mga paalala, ito'y isang para hindi tayo makalimot. No? Tulad ng mga pictures natin, no? Kayo po, meron tayong mga pictures ng inyong mga magulang. Kahit patay niya, kung minsan niyayakap nyo. Ang niyayakap niya ba nun yung papel? Yung niyayakap niya ba yung picture? Siyempre, walang saysay yung papel, walang saysay yung picture. Ang nasa isip nyo, si nanay, si tatay. Kung minsan nga po, crush mo lang eh. Hahalikan mo pa yung picture niya eh. Crush mo lang yan. Ibig sabihin ba niyan, sinasamba mo yung picture? Hindi. No? Parang just your emotion, expressing your emotion, yung lambis at lambing sa nakapicture. So, para sa atin din po, ganyan. Itong mga images na ito, kaya nandiyan yan, hindi dahil sinasamba natin yan. Wala namang power ang kahoy. Wala namang kapangyarihan ng image. What makes these images powerful ay yung mismong nakalarawan dyan. Ang Panginoong Jesucristo, ang mahal na birhen. Kasi pag hinahawakan po natin yan, ang inaisip natin, hindi yung kahoy. Sa atin, ang nahawakan natin ang Panginoong Jesucristo. Pag hinahawakan natin, na-plus natin ang mahal na birhen, hindi yung kahoy yung hinahawakan natin. Para sa atin, is the Blessed Virgin that we touch. At naniniwala tayo sa mahal na birhen. Kasi ang mahal na birhen mismo, ito, kung mayroong nagsabuhay at ginawa sa pang-araw-araw ang salita ng Diyos, walang iba kundi ang mahal na birhen. Okay? Kaya sana nga po, ito, ang mahal na birhen, mga santo at mga santa, naway maging paalala sila sa ating lahat ukol sa kahalagaan ng salita ng Diyos. Gabay natin, patnubay natin, dinadala tayo sa kaligtasan. At naway ang ating pakikinig sa salitang ito, ang mangyayari ay hindi lang manatili sa ating isipan, sa ating bibig, kundi tumagos sa ating puso at kalooban at maging dapat la. Ano ba dapat? Maging dapat, maging ugali la, maging biyela, maging biyeta mo. Amen. At ngayon po kay katalang ilapit king apong Ginoo sa tanang kayadwanan, itamong ing apong Ginoo gagabayan na katamo, patnubayan na katamo, kapamilatan ng kayang amanong pepabalo na kay katamo, kapamilatan ng Birhen Maria, kapamilatan da ring santo at santa, abinyayan da iting turo at aral ng apong Ginoo. King balang kayadwanan tamang atang makibat, ipaming malugod, pakirandaman mo kami. Papanatilyan mula sana, King Pamanampun, ning Nuan na Birhen Maria, ing Banal a Papa Francisco, i Florentino, ing Obispo mi, ding sablang Obispo, Pari, Ampong Diakono, at ding sablang susuyo, King Banal a Kapulungan mo. Ipanalangin tamo, King Ginoo. Ipaming malugod, pakirandaman mo kami. Maging pigagapdasana, ding mamuntukan mi king gobyerno, ing katapatan, ampong katutuan, asimpando, karing memalen. Lalo na karing pakakalulu at magkakasakit, pawuli na ning pandemya,
Ipanalangin tamo, King Ginoo. Aya po santaya sana ing katapatan ng Mariyo, ing tala ning pamigpalaganap king maya pabalita, bang apasyag tamo, kapamila taning pamibiyebiyet tamo, ing kasalpantayanan at inggap tamo, karing pipumpunan tamo, ipanalangin tamo, King Ginoo. Good. Pakiramdaman mo kami. Manakit lasanang kapasngawan, ding pakakalulu, karatunan ding malilili, kapaldanan ding masakit, at kapayapan ang pongkanwanan ding maliligalig, kapamilatan ning pamipatututa mo, king amano at dapat, king maya pabalita ning kasalpantayanan, kapanayan ang pong lugod, ipanalangin tamo, King Ginoo. Sa gananalasanan ning Nuan na Birhen Maria at San Jose, kambe ning anak ro, king maligayang kayarian ning igpa, ding sablang meyang utamong kakaluguran, ipanalangin tamo, King Ginoo. Pakiramdaman mo kami. Ginong Jesus, ing Birhen Mariang Indumo, iya ing pialimbawanan mi king pamanuki keka. Apakyapusan mi sana ing pepakit ng tetagan king kasalpantayanan, kapanayan ng pondugod, ban asa pagsilbyanda ka ading kaparaming tao. Anti mo yung gewana, kaya kabaning biyana. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalay kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy, paming miglalang, bait nening Birhen Maria yung kabubugtungan mong anak. Te gulaling na yung kayang katapatan king meto nga mga pagmula ng paralan. Kabang daraw milake kareting ning sakripisyo. Mikabus ke sana karing sablaming kasalanan. Iliyadon miking kapamilatan ng Kristong ginuming. Inginuman at iniyake kayo. Yat na yoreng puso yu. Pasalamatan tayong ginawa, Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at maturid, ing pasalamatan da kang paratit numang garino, impa, Diyos king alangang alubos maipaya, kabang parang alaming no na Birhen Maria, mapaladyang dili karing sablang babaeng malabirhen, ake kang piniling maging indu, ning bugto mong anak, king kayo payaning banal espiritu. Ing Birhen Maria, maging tunay ning indu, ning kekang anak, abit nanti mong sala, ning meto yato. Ulinita kang beri sablang koro, ring anghel karing banua, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian kekang. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin, king espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayuya may daon, kusang lub, king pamaylasat kamatayan, kinwa na yung tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti kung anat kananye. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ning ka na akong daya. Ing daya ning bayo talanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa may patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyong inigaganakan mi oy pa, inkamatayin at pamanyubli ng may biyening anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyeting karis ng kaligtasan. Nayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, bahan sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan may oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king Beto Yato, ban mi ganap yes sa king lugod, Kaverang Francisco ing kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Arsobispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye. At ding sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen ay induning Diyos. Kayabe ng San Jose kayang esposo. Kayabe ring apostol, at ding sablang santo. Isan Agustin, isan Monica, at inupad king malmong kaburyan king kekabaning panon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutukagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king halangangga. Ngini manalain tamit mong kapanaligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ning Ginoo kay katam.
Ikabus mo kami, o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, hamiligtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambi ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabus. Uling kaya kayong kayarian, ting kayipayan, ting ligaya. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naningilawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan me ang pambilugan, at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alangangga, ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. May kakapatad tamongan po, masya tamang ining ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po. Kapayapan, kapayapan. Ning malugod at maganakatang Ginoo,
ing kordero ning Diyos, sa minalako king kasalanan ning yato. Yanuntang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginig matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmiyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, ngening tinggap ming sakramentong iba't banwa. Adwan ming ke kang pakalulu. Parati ke sanang magsaya, king pamagmasusi, king ligay ning Birhen Maria. Atok ke milasana rin kayang bakas at masolong miyagong, king miseryo ning ke king kaligtasan. Itingin adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Siklota mo pong ini, gampanan niya yung pamagtagulaling King Santo Cristo del Perdon, ang popo King Virgen de los Remedios. Panalangin ning kapaglarinan kang Santo Cristo del Perdon y Caridad. O malam ampong maganakang Santo Cristo del Perdon y Caridad, ginuning pakalulu ampong lugod. Lingusan mo kami king pakalulu ampong kayapan mo. King mit mong kapakumbaban at yung kami king harapan mo. At kabang pigugunaman mila kambening maragulalugod ampong lunos ding sugat mo. Agaga na kaming sinabi ng propeta David, bisbus dala karing paku ring gamat ampong bitis ko. At binilang dala ring sablang butol ko. King mit mong kapanisyan, magsakdal kami keka, uling ikamo bukod ing makaibye lunas, ampong kapaldanan kay kami. Mipa ko kaking krus, ulining lugod mo, king tao. O Santo Cristo del Perdon y Caridad, ginuning pakalulu ampong lugod. Lunusan ampong pakayapan mula, ring kaladwa ampong katawan ming maralas, midudungisan karing kasalanan aararapat mi. At antimong kayablasan, kingalanganggang lugod ampong pakalulu mo. Ikintal minang malalam karing pusumi, ing tune ampong mabiye kasalpantayanan, matibe kapanaligan, ampong alanganggang kapalsintan keka. King sablang kagiwan ampong sikanan mi, tuparan ampong igalang ding kautusan mo, at pamintuan ing kaburyan mo. Temenay paintulot ing mikawani kami pakeka, ngeni ampong kapilan paman. O Santo Cristo del Perdon y Caridad, ginuning pakalulu ampong lugod. Ipanlualo mo kami king sablang marok, king oras ning kamatayan mi, awsan mo kami. Kambeda ring sablang banal, poryenda ka. Ikang mabibye, ampong mag-ari kambe ning ikpa, king kametungan ning banal ay espiritu, banggaman king alanganga. Amen. Panalangin ding pamagtagulaling King Virgen de los Remedios. O kalinis-linisan ay induning Diyos at indu minaman. Reyna ning banwa aponiato. Kapag mulalan a Virgen de los Remedios, at timong malugoda anak ang makapadurot king trono mo at makasiglawod arap ning dangalan ameging induna ka ning Diyos. Kaniting aldo tutong maligaya para keka at para ke kami maragul namang tula. Tatagulaling mi keka ing pangataw mi, ing pibale-bale mi, ing sablang beging ke kami, alang-alang king dakal ng pakalulo ning Diyos. Ing balen mi, ang pwedeng mabilog a probinsya mi, bamo nga ampunan iting sabla at lingapan layon pakibilang mo sanang bandi mong tune. Manibot king banwang pakasautan mo nung nuka meging reyna siping ding anak mong Jesus. Itangad mo lake kami ring matamong makaindu ampon makareyna. Ika na sana ing tarpaglingap king kailandang malit ding anak mi, king kahinhinan ampon kapamintuan ding kayanakan mi, king ikasaplala rading balen mi,
kikatahimikan ng probinsyami, akebaitan mi alang-alang kikaburian ng Diyos. Mi putunganan kang korona, antimong reyna, ampon indu ng probinsyami, ngening gugurisak na kang patulanan ng kamampangan, uyab ng kapasalamatan, karing dakalakala mo, apikalub mo kay kabi. Darawon mi, ipangataw mi, ampon ing sablang apakibutan mi, apikalub ng Diyos, para king ikanonomi, kabang maglakad kami, ket king karinaning luwa. Ing matibe mi kapanaligan, iyapin, ing nung biras na, ing tauling aldo, paglakobi ket iyato, anti mo kay blasan ning tapat ming devosyon, ampon kasuywan keka. Tanggapan mo na kami man sana, king banwang pakasautan mo. O kapag mulalan, a Virgen de los Remedios, indu ning kapaldanan, tula ning kapampangan, bendisyonan mo kami, at emo sana kakalingwan, king ika, ing indu, ampon patulunan, ning probinsyami. Amen. Para king kapagnasana ning kakatamong Santo Papay Francisco at ang timuri ning kakatamong Arsobispo'y Florentino, igpami at yukabanwa misamba niya lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintwanin lub mo ket isulip antibanwa. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ing Ginun Diyos at yukeka. Numan ka karisab lang babay, numan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Para king kapaldananda ring sablang masakit, igpami at yukabanwa, misamba niya'y lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintwan in lub mo, ket isulip antibanwa. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ing Ginun Diyos at yukeka, nuwan ka karisab lang babay, tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Luklok tamo po ngeni, pakiramdaman talang mapse amano, kapasalamatan, ing Vicar Foreign, apo po ing PPC, at ing mapila na kapabaluan. Magrasyang katpanapon po kay katamungan. Dear Reverend Fathers, si Claude ko po, Apong Ed De Leon, Apong Jess Manabat, the Director of the Crusada, Reverend Father Jobert Villacorte, our Vicar Foreign, Apong Arnie Serrano, our Parish Priest, Father Carty Macalino, pong Parish Priest na po ng Virgen de Lourdes Talang, at among yung Juan Macasyog, Parish Priest na po ng Santo Domingo Parish. Dakal pong salamat king pong pamakitagon IT. Palakpakan tala po at pasalamatan.
Allow me po na mapseko pong words of gratitude. From the abundance of the heart, the mouth speaks. Mula sa kasaganaan ng puso, ang bibig ay nagsasalita. That is from Matthew 12, verse 34. Tunay nga po ang puso ko ay punong-puno. My heart is full. But filled with the abundance of God's grace, I am almost speechless. Kulang na kulang po ang salita para bigkasin ang pasasalamat. There could never be enough words to express how I feel. I stand before you on behalf of God's people here in the parish of Santa Monica, Mexico, led by our dear parish priest, Reverend Father Arnolfo Magdaleno Serrano, the Parish Pastoral Council, the Parish Finance Council, the Chapel Pastoral Councils, our religious and mandated organizations, all church ministers and servers, and the Virgen de los Remedios working committees spearheaded by our damas y caballeros. Everything is grace. Lahat ay biyaya. I quote, "Kalupa mong mikapmuan, abayan mo kaming mga mumu naman." Unquote. This is the theme for this year's 67th anniversary of the canonical coronation of Virgen de los Remedios. At tunay na tunay po siyang nangyari ngayon. Lahat po tayo ay biniyayaan. We are all filled with grace. Salamat po sa Virgen de los Remedios. Salamat po, mahal na ina. Pinuno po niyo kami sa regalo ng iyong anak, si Santo Cristo del Perdon. Katulad po ng bisitasyon ninyo sa inyong pinsan na si Elizabeth, binigay ninyo sa kanya ang anak na nasa sinapupunan ninyo noon. And like her, I would like to exalt you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. And why has this happened to me, that the mother of my Lord comes to me? Luke 1, verse 40. And because, Mother, you have graced us with a true lamak, our only treasure, the Santo Cristo del Perdon, let me borrow your Magnificat. My soul magnifies the Lord, and my spirit rejoices in God, my Savior. Luke 1, verse 46. Nagpapasalamat po ako at itong pasasalamat na to ay bit-bit ko ang pasasalamat na nasa puso ninyo na binibigkas ko lang ngayon. Pasasalamat sa Diyos at ang lahat ng mga tao na nasa likod ng Dalo Parokya. Ang ating pong Arsobispo, si Apong Dong, si Reverend Father Jesus Manabat, ang direktor po ng Krusada, together with the permanent committee, Reverend Father Jobert, our Vicar Foreign, who meticulously, really planned this event with all the leaders in the 7 parishes po sa ating Vicariate of the Holy Redeemer. Si Apong Arnie po, our parish priest, who empowered us, his leaders, and brought out the best in us, let alone the best in each parishioner, who in one way or the other generously shared graces with us. Thus, the success in all aspects of this Dalo Parokya. Palakpakan po natin ang bawat isa. Tunay pong mayakit ing pamiadwangan, pamagmalasakit, pamikakalugod, saup-saup masaya, at pamamatawad,
kasinen kaya atin mo rin malilyaring pami kaintindi. At yan po rin manyag ko rin pong tawad, karet ang tawong apa na sakit ko pilubluban. So much blessings to recount, leading to endless recollection of all the goodness of God to us. I now fondly reminisce po with gratitude in my heart. Some of them, marami po, pero ito po muna ang i-share ko. Number 1, Santo Cristo del Perdon graced us with the sacraments. We are ever grateful po sa celebration of the Holy Eucharist at sa ating mga kaparian during our novena masses as the Dalo coincided with our parochial feast. The genuine spirit of the Cruzada was alive when our 3 priests, namely po si Father Norman Arce, Father Arjon de la Cruz, at our own Father Arnie, heard the confession of penitence in the Kumpisalan ng Bayan last Tuesday. Yung pong atmosphere was like Holy Week, penitential spirit. And even more touching po and equally touching was Father Arnie's administration of what I call 3-in-1 sacrament. Nandun po yung sacrament of penance, nagbigay po ng general absolution, anointing of the sick, the elderly, and the persons with disabilities, at nagpakomunyon po siya. Napaka-grasya po talaga ng pagbibisita ng ating krusada. Second po, ang Birhen de los Remedios, she taught me how to become a true disciple as I obeyed her counsel. Do whatever He tells you. Nabiyayaan po ako ng pakikinig ng mga sesyon, ng pagjo-journey sa mga youth, the vulnerable like the street children, broken-hearted mother na umupo sa akin, tumabi sa akin dyan, broken families. I will never forget the incident nung po ang na-assign na usher at usherette sa atin ay mga bata, 8 years old hanggang siguro mga 10 taon. I sat with them, listened, at tinuruan ko din sila kung paano makinig. Alam po ninyo, I heard the deepest sob, hagulgol ng isang 8-year-old because ang sabi niya, nagkahiwalay ang kanyang magulang. Na-touch daw po siya sa isang batang nag-share na hindi sila pinababayaan ng Diyos kahit namatay na yung tatay niya. I was so touched by the faith of these children. Nirecognize po nila ang kanilang mga kamalian, and I also witnessed po sa pakikinig sa kanila a turn around. Nagkaroon ng conversion, sabi po nila, hindi na po kami magiging pasaway sa aming mga magulang. I also heard the stories of street children. Isa sa kanila po, nagse-celebrate ng birthday niya ngayon. Dumating po sila sa simbahan kahapon, walang tsinelas yung isa, at sabi niya, birthday niya ngayon. Medyo pinagalitan po siya ng isang nagbabantay sa labas kasi sabi niya, kumukupit daw siya kay Apo. Nung interview ko po siya, sabi niya, hindi po, binibigay ko po yung 2 piso ko po kay Apo. Saan galing ang 2 piso mo? Sabi ko sa kanya, sa pagpapalimos po. And then, dumating na naman yung isa, walang tsinelas. Sabi niya, pinahiram ko po yung tsinelas ko sa kapatid ko. You know, anya pong damdaman ko lang, and my heart broke nung malaman ko wala na silang tatay at nanay. I heard stories of physical healing, kapaldanan, spiritual healing. And we saw deep expression of faith nung pong nag-motorcade tayo, yung mga tao, kasama ang miyembro ng kanilang mga pamilya, naghihintay, nagpapapunas sa mga banal na larawan, tapos pinupunas sa kanilang mga nararamdaman. And then I experience, and we experience po yung goodness ng bawat isa who simply and silently shared their best. Sino po ang makakalimot sa isang nagtitinda ng mais
kahit konti lang inalay niya sa likod. Kaya may kapanganta mo pong lelot mais. I saw how the Virgen de los Remedios fired our spirit of service. I almost imagined her presence in the kitchen, much like her intervention in the first miracle of her son during the wedding feast of Cana. It was an everyday experience of the best wine being served day after day. Nyanyaman pong nyanyaman. The Virgen gave high spirits po. Karing kaya katamo pong magluto during their endless cooking as na pong kapaling-kapali bala maka-ornula. And then when we decided to transfer them kaya po open area, biglang may bulusinguran may basala bitis. You know, their joyful spirit, habi ko, it was no wonder each meal was always the best wine. And it was yung pong happily shared, kareta pong mag-serve, karetang mag-pack, karetang mamasikaso, kareng mamangan. Maraming salamat po sa mga bisita, yung mga visiting pilgrims, sila maamong na bumisita, at mga iba-iba pong tao from varying walks of life, the people in the margins, the least, and the last. Lahat po ay biyaya ng Diyos. Yung pong collaboration graces, pakikisama po ng ating kapulisan, yung pong PNP natin, MDR, RMO, Traffic Enforcers, Barangay Councils, hihos, hihas. Yung pong kagabi, yung pong pagbuhos ng ulan, hindi po tayo pinahinto sa ating sabay-sabay na paglalakbay. Once again, yung pong sacred images, pinalapit po nila ang tao sa simbahan. It was a devotion like no other. How true indeed is the inspiration that came out during the local synodal process na inkrusada po ng Birhen ng Cruzada de Penitencia y Caridad is the cultural image of the Archdiocese of San Fernando. The Birhen bring her son to us in our journeying together toward a life of communion, participation, and mission. Together po, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Kipwan nyo kami at inabayan nyo kaya muna man mengap mo. Dakal pong salamat kiyang grasya, Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mo kami. Virgen de los Remedios, nalayan mo kami. Santa Monica, Maya gat panapon po kaya kayungan. May sambit danungan po ring sabla. Metong namping sabihan ko, dakala-dakal pong salamat. Dakala-dakal pong salamat. Karing kapatad pong pari ketiking vikarya, dakal-dakal pong salamat. At meging matagumping kaya katamong krusada, ketiking vikaryato. Makanyan mo rin, agkatanda ko po para karing daratang pong nobena na po ning Birhen. Magumpisaya po king August 30, ang gaya pong September 7. At ting kapag masasya na po kanya pong September 8, alas 3 ya po ning gat panapon. Take note po ne, po datang ko po alas 3 na po ning ganingaldo. Alas 3 ya po ning gat panapon ning kapag masasyan king September 8. At bukas mo rin nung magsilbi ko po at intapong traslasyon ing buong bikaryato na po ning Cristo Redentor, ing traslasyon po bukas po alas 3 naman po ning gat panapon from Chancery to Cathedral.
Kaya kayungan po, dakal pong salamat. Kapabaluan mo po, pota pong magtraslasyon tamo, manibatan keti, papunta kin chancery, pakisabi mi pong mayap, na ding egan-agan ng manat at mumuna tamo po, uling po kasing as nakatamo karakal at deni pong kaya katamong imahin, makasipit la, so you might as well lumwal tamo pong mumuna, ne po. Kakadwa, kaya katamo pong kaibat na puning bendisyon, at intamo pong 10 minutes break mo, ban kanita kumatamo pong sikanan, kayo pa mo po mamaligwang lumwalngan, panayan tala pong lumwal ing Santo Cristo po yung Virgen de los Remedios para iatad ng Apo Santa Monica at potang makakabit na po keng truck, kanita tamo po kanita magumpisa ng lumakad. Tandaan tamo, inggawan tamo po ngeni, mo po kabud motorcade nune, metong niya pong panalangin, translasyon, maglimbon tamo. So nung kailangan tamo pong mga di, lalong-lalo na po potang makapunta tamo at lalabas sa mo karen chapel, ne po, mga di tamo po. Talakad tamo ngeni at panimunana ng kaya katamong kuraparoko, impamagin senso, panauli king Santo Cristo del Perdon, ang popuning Virgen de los Remedios, kabang dadalit derin kaya katamong kwaring Perdon y Remedios.
manatili kay kayo. Bendisyonan ako ang aning Diyos sa maipain tutu. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Mayari ni katang kapag masusyan, umetana, luguran tayong Diyos, ating kaparang tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, Maya Pores Kerayo. Reta po, pakisabi po, reta pong kukwang pamangan, magpila tamo po,